for today's video ay siguro na naman nakita nyo na sa description below. Ayan, mag-unbox po tayo. Ayan, may dumating package na kanina. Thank you sa nag-deliver dito at inihatid talaga kahit nasa gubat. Ayan, thank you sa Ninja driver na nag-deliver sa package natin. At bago tayo mag-unbox ng package na dumating ay Diyos ko Lord, meron na namang pumasok sa hawla na isang dragon. Ayan, puntahan natin. Ano kayang pumasok sa kulungan ng manok? Ayan. Ayan, ito yung dragon na sinasabi ko. Bayawak, pumasok sa net ng... Ayan. Ayan, hindi ka talaga nadala Yun. Ayan, pumasok siya kasi may butas na maliit doon. Ayan, hindi namin natambakan ng bato. Ayan, pumasok talaga siya. Ayan, hindi ka talaga nadala. Pumasok ka na nung una. Ayan, kailangan nating hulihin to para pakawalan. Ayan. Ayan, oh. Hindi na siya makalabas. Ayan. Yung nilusutan niya kanina, hindi na niya mahanap. At hindi na siya makalabas. Ayun, oh. Ayun, sige. Ayun. Wow! Eh, nakauna ba? What's up? Welcome back to my channel. Ayan na nga. Ayan, kanina, ayan, nadakip na namin yung bayawak. Ayan, pinagpawisan ako kanina. Ito na ba yun? Ito na yung package kanina. Parang, legit ba to? Hindi totoo yan. Parang binuksan na to binuksan na pala kanina yun ng mga kapatid ko. Ayan. Ayan, ano ko yung laman nito? Ayan. Hindi ko tinignan Ayan, comment down below. Are you sure about that? Laman. Ayan. Ayan. Whew. Kakapagod. Ayan, tignan na natin kung anong laman. Ayan. Ano kayang laman nito? Aray! Aray! Joke. Ayan. Tignan natin. Wow! Wow! Realme 7. Ayan. Cellphone to, no? Cellphone ba to? No! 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 Ayan, cellphone nga. Ayan, mukha mabigat. Legit kaya to? Legit to? Bola lang yan. Ayan. Mukhang batong laman ito Baka bato laman ito Then, ayan. Kung legit to, ayan, saktong-sakto kasi wala akong cellphone. Ayan, meron akong cellphone pero mahina yung camera. Ayan, hindi malinaw. Okay. Ay, ito, mukhang malinaw naman to. Ayan, nandito sa description sa likod. Ayan. Basahin ko. Sony 64 megapixel quad camera. Wow, mukhang mataas yung sharpening ng camera na to At may gaming processor na G95 Helio. Wow. Kung mahilig sa mga Mobile Legends dyan, mukhang maganda tong cellphone na to. At may 30 watt dart charge battery pa. Mukhang mataas tong mag-charge mabilis. At may 90Hz ultra smooth display. Ayan, hindi naglalag. Realme 7. Capture sharper, charge faster. Pag sinaswipe swipe mo siya, ayan, hindi naglalag kasi mayroong 90Hz ultra smooth display. Ayan, excited na nating buksan ito kasi first time kong mag-unbox ng cellphone. Ayan. Sino bang nagbigay nito? Ayan, hindi sinabi kung sinong nagbigay nito. Basta galing sa fans ko. Char. Joke. Sana all my fans. Buksan na natin. Charang! Wow! Pagbukas mo, may nakatatag na, hey,
Welcome to Realme family. Ayan. Nakita nyo ba? Welcome to Real Family. Wow! Legit nga. Ayan o. Damn! Cellphone. Yes! Matagal ko nang pinapangarap to na magkaroon ng bagong cellphone. Wow! Ayan, ito na yun. Cellphone, ayan oh. Tadang! Realme 7. Ayan, buksan na natin. Wow! Wow! Gumagana ba to? Siguro yung gumagana to. Ayan. Tadang! Realme 7. Ayan guys, ito na yung content ng Realme 7 sa kanyang box. Ayan, meron na siyang jelly case. At dito yun yung ejector pen. Ayan. At ito yung 30 watt dart charger niya. Ayan. Ito yung type C charger. Ayan, mabilis lang to, sabi niya. Nasa 65 to 70 minutes, 0% to 100%. Mapo-full charge na siya. Ayan, ito na yung phone guys. Ayan, ito na yung Realme 7. Ayan. Tignan nyo. Ang ganda. Excited na akong gamitin ito. Ayan. Pag swipe mo siya. Swipe. Ayan. Mas mabilis lang siyang i-swipe. Napaka-smooth kasi mayroon siyang 90 Hz smooth display. Ayan. Kung mahilig kayo sa mga mobile games dyan, ayan, mas mainam tong cellphone na to. Kasi meron siyang, ayan, Helio G95 gaming processor. Ayan guys. Sabi ng nagbigay nito, ayaw magpakilala kung sino ka man. Thank you very much. At nabili to sa halagang, sabi niya 14,990. Ayan. Ayan, ito yung nasa back ng camera niya. Ayan oh. 64 megapixel AI camera. Ayan, Realme. Sa right side nito, ito yung power button / fingerprint. Ayan. At dito naman sa left side, ito yung volume. At ang SIM slot at SD card. Ayan. Dito sa baba, ito yung charger. Sa right side, yung speaker. Ayan. Ito yung microphone jack niya. Ayan. Dito yung isasaksak. Ayan. Ayan guys, ito na yung kuha ng kanyang rear camera. Nasa 64 megapixel. Ang resolution nito ay 180p. Ayan. 30 frame per second. Ayan.